Good day sa inyong lahat. So, sa mga nanonood, so ipapakita ko lang sa inyo kung paano ko ginawa itong chicken griller. So, ito is DIY lang. So, madali lang itong gawin. Una natin gawin is prepare muna natin yung ating mga tools at saka yung mga materials. So, kailangan natin ng tools is yung una is syempre yung drill bit, yung drill, hand drill, and then yung drill bit, at saka kailangan din natin yung blind rivet, at saka yung riveter or pang rivet nito, yung socket. So ito yung gagamitin natin para dito. So ito yung magdadrive ng ating skewer, connected doon or dito sa ating synchronous motor. Meron din tayong kailangan masukat. Para naman sa ating mga materials, so kailangan natin ng synchronous motor. Ito is 220 volts to 240 volts na mayroong 5 revolution per minute. Ito 'yon. So ito ay galing sa electric fan. Then, kailangan din natin ng ito yung metal fairing. Ang sukat nito is 2 inches, 2 cm. Ang haba nito is around mga nasa 18 feet. Kailangan din natin ng skewer. Itong skewer na to is galing ito sa dating sa oven. Kaso yung oven namin isira na, so hindi na gagamit. Kaya naisip ko na gamitin ito para sa aking maliit na project. Kailangan din natin ng capacitor. So ito yung capacitor para dito sa ating motor. So ito ay 1 microfarad na 220 volts up to 400 volts yung rated voltage niya. And then meron din tayong outlet, yung male plug. Once na kompleto na, so ready na para sa ating paggawa. So makikita nyo, ito yung paggawa ko ng pag-rivet ng aking DIY na chicken griller. So, okay. Yan, nakita nyo dyan. So, makikita nyo dyan kung paano. Makikita nyo dyan kung saan ako nag-rivet. Okay, so back to back nyan. May rivet dyan sa baba. May rivet dyan sa taas. So, para is matibay. So, 16 inches. Yung sa kabila is nasa 11 inches. So, kailangan dito is dapat sosobra siya. Sosobra siya sa laki nito para magkasya yung paglalagyan mo ng uling. So ito kasi yan, ilalagay mo dito, so kung magkakasyang-kasya. Okay, so match na match, magkasyang-kasya. So next na ito, so kailangan natin is syempre yung sukat ng ating gagawin. So ito is 18 inches. So 18 inches yung laki. Yung dito banda is nasa 13 inches. So yung taas naman, yung taas nito, so depende sa inyo kung gaano ka taas at saka kung ano yung clearance ng nasa uling at saka dito sa manok. So kung yung sa akin yung ginawa ko is yung sukat nito is nasa 20 inches. 20 centimeter. So bali 8 inches siya. So meron siya diyang nilalagyan. Tapos dito naman sa pila, ganun din. So kumbaga 8 inches din yung taas. So pag nandito yung uling, may manok dito. So tamang-tama lang. So pwede naman either i-adjust niyo or liitan niyo dito or babaan, or either meron naman pwedeng gawin
Like for example ito, pwede nyo lagyan dito ng patungan para at least para lumapit yung uling sa manok. Depende sa gusto nyo. Okay, so after dyan, so ito na, na-rivet ko na, so hindi na kailangan itong mag-welding. So kung makikita nyo, yan. So dito naman, yan, ito yung pagkagawa ko. Yan, so ito may support dito sa loob para at least hindi siya, para stable siya. Ganon din dito sa kabila. Yan. So dito naman is syempre ni-rivet ko dito yung yung motor. At saka merong alambre dito banda sa likod para at least hindi siya gagalaw-galaw. And then meron tayong nilagay, ito na, nilagay na natin yung socket. So ito yung socket na nilagay ko is dito yan. Ipapasok mo lang yung skewer dito at saka ilalagay mo dyan. Okay, so yan na po. Then syempre meron tayong saksakan na nilagay. So ito is 220 volts. So meron tayong capacitor. So kailangan ito ng capacitor. Kita niyo pa ba? Yan, capacitor. Yung capacitor nito is 1 UF or 1 microfarad, yung tinatawag sa electronics. Then 400 volts AC. Okay, so yan. So pag ito naman sa so nakikita niyo yung synchronous motor. So yan yung specification niya. So 220 volts hanggang 240 volts. 5 revolution per minute. Okay, so i-try natin. So after that, na-assemble na natin. So pwede na nating i-try. Sasaksak ko lang. So yan, umikot na. So umikot na yung ating motor. So pwede itong i-adjust. Depende sa inyong depende sa laki ng inyong manok. So dito maglalagay kayo ng stopper sa kabila para at least hindi siya matatanggal. So sa ngayon kasi wala siyang bigat because walang manok. So kaya siya natatanggal dito banda sa gilid. So lagyan nyo na lang ng additional stopper dito. So once may manok na siya, hindi na rin ito tatanggal. It's because yung weight ng manok is kumbaga pipigil siya dito sa guide. So yan po yung ating simpleng gawa na chicken griller. Okay, so sana ay nag-enjoy kayo at saka nadagdagan yung ideas natin.
sa iba pang mga aking mga videos. So please click like, share, and subscribe. So thank you very much and have a nice day.